Sabi tuki-tuki mo. Bango na mo ulit rato. Uy! Ha? Nangatin? Let me nga check yung computer. Bakit sabihin mo? Bah, kaya okay niya. Dadalan mo nga dito ang gamit mo pangulam. Tinext ko kaya ako. Nag-text ka? Nanyingin. Ating mga kailangan sa kaya ako. Wala. Wala. Subukan ko kasing lako yung sakit ng katawan. Una yung... Wala naman. Tirita ko yung sika na habang liwat. It's not bad kung tungkol ka rin bagay-bagay ang makanya. Magkukulang po kasi. Balo ko rin tungkol ka rin. Malabot, lalagay, o rin tungkol ka rin manggagawi. Eh, mas manyama ko pagkatawan ka niya. Puti mo na mo sinabi na yapi niya mo yung puri mo. What's tutugot ka? Kakita ka rin tao. Ali! Makakita ko. Ala ko pakilam. Basta puri kayo mo i-proof ko kaya Nanak ka. Sipan nyo namin kakaldata ng tao. Mayor, governor, ay Diyos ko! Tapos papalpakan nyo! Pwede nga tamo kayo ni misasabi? Explain ko nga gana-gana basta rumipat talugan. Yan lang igutak yung kakakulay ko no. Higme pa yung sakpang dapo. Yan pala ito.